Hello, kumusta sa lahat ng makapanood nito? Magandang gabi sa inyong lahat. Nais ko lang ngayon ay ibahagi sa inyo ang aking karanasan tungkol dito sa tinatawag na ugong sa tenga, no? Sa English, tinnitus. So, guys, nais ko lang ibahagi sa inyo ang aking karanasan. Akala ko wala na talagang pag-asa na gagaling pa dahil marami akong napanood dito sa YouTube na mga video. Maraming mga komento na nagsasabi na wala na daw gamot ang ganitong uri ng sakit. Kaya sobrang kaba. Naranasan ko to nung nakaraang linggo. Pagising ko bigla na lang yung isang tainga ko, right ear, nagkaroon ng ugong. Grabe. Nakakahilo. At nakakasuka. Nasusuka ko. Pasensya na sa mga Bisaya talaga ako. Nahirapan ako sa pagtatagalog, pero subukan ko talagang magsalita ng Tagalog para maintindihan ng lahat kasi marami pa lang nagkaroon ng ganito, tinnitus. Yung nakakairita talaga mga ka-listeners, sa lahat ng mga nakapanood dito ngayon. So grabe, nakakairita, nakakawalang gana, at parang grabe, nakaka-nervyos. Parang mahirapan ka sa paghinga kung ipopokus mo yung isip sa ingay ng iyong tainga. So yung sa akin parang parang yung tunog sa gabi, yung mga insekto, yung sa Bisaya gangis, yung grabe, sobrang ingay, nakakairita, parang nabibingi yung tainga ko. Kung ikukumpara ko sa kaliwang tainga ko, grabe, parang kalahati na lang yung naririnig na tunog. Kasi nahaluan siya sa ingay ng tinnitus. So sa mga nakapanood ngayon, sa mga nagsasabi na habang buhay na daw itong dadalhin. So nung nabasa ko ang mga comment na ganyan, grabe, kinabahan ako at parang nakakawala ng gana, parang nakakawalang ganang mabuhay dahil grabe, araw-araw mo marinig ang ingay. So nais kong ibahagi sa inyo ang aking karanasan. So pasensya na kung medyo mahaba-haba ang istorya ko, pero nais ko lang ipaalam sa inyo, para yung iba na nawala ng pag-asa ay mabigyan natin ng pag-asa. Ibahagi ko sa inyo to para maliwanagan ang mga isipan, sa mga naninervyos na rin tulad ko. So ganito yun mga guys. Kung sa mga nakaranas ng ganito, maraming nagtatanong sa mga komento. Nagsasabi sila na kung ano ba ang ginagawa ng iba, ba't may mga nag-comment naman na gumaling daw sila, anong ginagawa, So dahil na marami ang nagsabi na walang gamutan, so ang ginagawa ko mga ginawa ko guys, pumunta ako sa sa EENT, specialist sa eyes, ears, nose, and tongue, So pumunta kayo kung nakaranas kayo ng tinnitus. Kasi kukuhanin yang yung mga dumi sa tainga mo, yung mga tutuli na namamaga sa loob. Hindi yan makukuha ng cotton buds. Kailangan talaga na ipaano sa specialist para makuha yun na sa ilalim na namamaga. Yun ang dahilan na yung padindig mo na nababara, nagkakaroon ng mga sounds na ganyan kakaiba. Yung iba parang aircon daw, tunog ng aircon. Yung iba parang sasakyan, nagre-ringing, ganyan. Mga ganyang tunog, sa akin parang insekto sa gabi, yung subang ingay. Hindi ka makakatulog, bigla kang nagigising na nakaka-nervyos. So sa mga nakaranas ng ganito, huwag mawalan ng pag-asa. Pumunta kayo sa ENT specialist para matanggal yung mga dumi sa tenga nyo. So I hope na sa video na ito marami ang maliwanagan,
Kasi yung iba nagtitiis ng ilang taon. May nakita kong comment na 2 years, 4 years. Yung isa, 14 years. Nung nabasa ko yung comment na yun, grabe, parang nawalan ako ng pag-asa. Nanood ako sa kay Willie Ong, naranasan daw ito ni Dr. Willie Ong din. Nakakairita, no? So sabi niya, wala itong gamutan. May iba mga nagtuturo ng therapy, massage, ganyan, no? So, sa akin, kung ganyanin mo, i-hold mo for a second, tapos, ganyan, mawawala siya, mabawasan yung ingay. Hold mo for a second or minute, tapos tanggalin mo, nababawasan siya, no? Pero babalik din siya. So, mas mabuti, ipasuri nyo sa specialist sa tenga. Yan ang gawin nyo, no? May iba rin na, na, yung sa kanila, nawawala lang daw. Maganda yun, biglang nawawala lang. Walang gamutan, no? So, sa iba, may nag-comment din, hot compress lang yung ginawa niya, hot compress, so nawala daw. So, maganda yun. Hindi na siya makapunta sa, ENT. Pero kung gusto nyo masigurado, punta talaga kayo sa ENT specialist. Ganyan talaga ang gawin nyo para masiguro at kung kailangan may gamot, mabigyan kayo, no? Kahit pangpahina lang o ano ba. Pero sabi, walang gamot daw, so ang gagawin nyo, kukunin lang yung mga dumi sa specialist. Ganyan lang ginawa ng specialist sa akin eh. Ako kinakabahan ako, pero nung sinabi niya, dumi lang to. Ayun. Tinanggal at nilinis. So, pagkatapos, grabe, ang lakas ng pandinig ko. Napakalinaw, kahit yung kaskas parang lakas nanibago ako sa sobrang lakas, kahit tunog, maririnig mo na, ay sobrang lakas. Pero pag stress ka, kulang ka sa tulog, may maririnig ka pa rin na mga mahina na lang, mahina. Kunting mga tunog, kunting tunog. May mga sounds ka pa rin na marinig kung kulang ka sa tulog, stress. Ganyan. Pero hindi na nakakatakot. Yung iba kung may problem kayo sa tenga magkatapos yung matanggal yung mga sa tenga, minsan mahihilo kayo eh. May experience yun na bigla kayong nahihilo. Pero ganyan talaga, no? Ang gawin nyo ay pag naranasan nyo yung pagkahilo, sabi nila vertigo daw, no? Kasama daw to yung pagkahilo sa tinnitus. So, kung maranasan nyo na kahit natanggal na yung tutuloy sa sa mga yung namamaga na mga dumi, maranasan nyo yung pagkahilo, maintain lang kayo ng ng salabat, no? Salabat. Kasi para mawala yung nervyos at pagkahilo, no? So, maintain lang. Yung iba may may mini-maintain na tableta. Yung hindi nakalimutan niyo yung pangalan, basta tableta yun. Yung kay Doc Willie Ong, kung makapamanood niyo yun. Hindi ko maalala. Basta. Pero kung wala kayong pambili, mas mabuti yung yung salabat na lang, no? Para sa nervyos at yung mga naramdaman na pagkahilo. So sana makatulong itong video na to sa mga nagakala na wala talagang pag-asa na. So may pag-asa pa, habang may buhay, may pag-asa. So wag kayong mawalan ng pag-asa, no? Magdasal palagi. Yan ang gawin niyo mga guys, no? Huwag masyadong mag-stress. Kasi yung takot talaga ang makadagdag sa pagka-irita na naramdaman mo, no? Grabe, nung una kong naramdaman to, 5 araw kong nagkaganito. Hindi makatulog ng maayos dahil sa ingay, kaba, nervyos, yan. So, yun lang, no? Yun lang ang advice ko sa mga nakaranas ng ganito. Yung iba matagal na. Sana
ipasuri nyo sa EENT at mag-maintain kayo ng salabat para sa nervyos at sa pagkahilo, no? Yung iba niresetahan ng para sa sakit na vertigo, no? So yun lang guys, sana kahit medyo nabubulol ako sa pagtatagalog dahil hindi talaga ako magaling magtagalog, pero ginawa ko ang video na to dahil naawa din ako sa mga nagko-comment na nagkaroon ng ganito for almost a year, no? Grabe, ang tagal nilang tiniis, no? So, yan, ginawa kong video na to para maliwanagan ng mga isipan at mabigyan kayo ng pag-asa, no? Katulad sa akin na sobrang saya ko dahil natanggal yung ingay. Huwag kayong matakot na kulikutin nyo yung sa specialist yung tainga nyo. Magaling sila dyan, expert sila dyan, no? So palinis nyo sa specialist. At maganda kung araw-araw mag-exercise. Yan, exercise. Kung may naririnig pa rin kayong tunog, huwag nyo lang i-focus yung isip nyo sa iba, yung parang matagal lang dinadala. Huwag nyo i-focus sa ingay. I-focus nyo sa mga gawain na may enjoy kayo, no? Pero alam ko marami sa inyo na hindi pa sinusubukan na magpasuri sa ENT specialist, kaya yun ang advice ko sa inyo. Kasi yun ang ginawa ko. Yan lang. Sana may makukuha kayo naliwanagan yung isip nyo sa video na to. Pasensya na, medyo inaantok na ako. Thank you so much for watching and hope nakatulong ito sa inyo. God bless sa inyong lahat.